Dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secret. Top Secrets. Hi, Kabisyo! It's me, DJ Rocky Terra, and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang magbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. At meron na nga po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi, sir. Hello po, ma'am. Magandang gabi po. Magandang gabi, sir. Meron po bang nakabukas na electric pan dyan sa paligid mo? Meron po. Pwede po bang papatay muna saglit? Kasi kanina po nung nag-usap tayo before going on air, wala pa po akong narinig na ganyan. Medyo lumakas lang po ang ulo niya. Oo po, rinig na rinig po. Lapit na lang po natin yung bibig sa mikropono ng cellphone. Okay po. Hello, sir? Hello po. Ayun, ang ganda na po ng inyong boses. Ano pong pwede namin itawag sa inyo? Ako po si Mark. Mark, ilang taon ka na? 33 years old po. 33. Sang lupalop naman galing si Mark? Taga Las Piñas City po. Taga Las Piñas City. Mark, di na ako magpapaligoy-ligoy pa. Mark, 33 from Las Piñas City. Ano ang top secret mo? Na-inlove ako sa taong hindi pala ako gusto. Na-in-love ka sa taong hindi ka pala gusto. Tama ba ako ng pagkakarinig? Yes po, ma'am. So, Yes, paano nangyari na hindi ka pala gusto? Bakit may pala? Ibig sabihin ba nito, parang pakiramdam mo, pina-fall ka niya? Actually, ma'am, magkatrabaho po kami noon. Mhm. And then po, nagpakita siya sa akin ng motibo. Ako po isang bisexual po. Mhm. True So, to life meaning po, bisexual po ako. pag sinabi nating bisexual, Mark, ay pwede sa lalaki, pwede sa babae ang maging karelasyon. Yes po, ma'am. Yes po, DJ. Mhm. Anong nangyari po dyan, nakikita kami sa isang production, operation, sa trabaho, and then nagpakita siya sa akin ng motibo na gusto daw niya ako. Sabi ko, paano mo ako nagustuhan? Sabi niya sa akin, after noon, pinaramdam niya sa akin na gusto niya ako. So, natutunan ko siyang mahalin sa mga bagay na pinapakita niya. Tapos Ano ba po, tong mga after, pinapakita niya? Nagpakita na rin ba siya ng ano? motibo na bagay na hinahanap ko ay yun nasa kanya pa lang. Mm. Like ng kabaitan, yun po. Mhm. Mark, etong tinutukoy nating katrabaho mo ay lalaki, babae, or bisexual din tulad mo? Babae po. Babae. Tanggap niya po yung kung anong pagkatao. Mhm. So, tama ba na ang unang nagkagusto sa'yo etong babae? Yes po. Mhm. After nun, nagustuhan niya ako. Naging kami sa mabilis na paraan dahil sino ba naman ako yung taong mahal pala ako eh. Isang pa ba ako? Diba doon na lang ako sa taong mahal ako kaysa ako yung nagmamahal. Dahil gaya kong isang bisexual, mahirap kasi magmahal ng totoo po. Minsan lolokohin lang ako. After nun, may tao palang nagkagusto sa akin. So hindi na ako nagpatugubili na ligawan siya, mahalin siya. Dahil pinakitaan niya naman ako ng maganda. Ang hindi ko lang matanggap po, isa po kasi akong leader ng isang kumpanya. Kumbaga po ay parang group leader. Ngayon po, hindi lang pala ako yung gusto niya. Pati ang karilya po kong group leader din. So, paano mo naman nasabi na hindi lang ikaw yung gusto niya? Paano mo nalaman na may gusto pa siya dun sa isa niyong group leader? Ganito po kasi yun, ma. Ganito po yan kasi. Bago kasi kami matulog, nagpapaalam kami sa isa't isa. Ngayon, siyempre po, ang puso ko parang nasa kanya. Kadugtong na ng dibdib ko yung puso niya. Parang may nararamdaman akong kakaiba na hindi ko maipaliwanag.
Sabi ko, meron isang katrabaho na kaibigan niya na, "Andiyan ba yung jowa ko? Kasama mo ba siya? Natulog na ba siya?" Sabi niya, "Andito nagiinuman." Sabi ko, "Nagiinuman?" Sabi niya, "Matutulog na siya." Bakit? Tapos siyempre yung merong mga kaibigan na traitor po kumbagang ipapasisiraan ka. Kahit alam mong mali naman talagang ginagawa, papakita naman sa'yo na yung totoong mali naman talaga. So binidyohan niya habang ka-video call ko yung kaibigan niya. Pinakita niya sa akin nagiinuman sila ng Karilyevo. So, nung nakita mo through video call na nag-iinuman itong girlfriend mo kasama yung karelyebo mo, anong pumasok sa isip mo? Anong naramdaman mo? Nasaktan ako, nakapagsalita ako ng hindi maganda. Sabi ko, yun ba yung matutulog na? Yun ba yung nagpapaalam na pahinga ka na, papatayin ko na yung cellphone ko? Pero nasa iba ka, feeling ka pala ng iba. Ano ba? Bakit mo siya kasama? Tapos nagsabi siya sa akin na, "Sorry, nasasakal na kasi ako sa iyo eh." Nasasakal? Saan? Ang ganda ng pakisama namin sa isa't isa. Binuhos ko yung lahat sa kanya. Pero nung nakilala niya yung taong yan, sabi niya sa akin, sasakal na ako. Kasi po, may nagkwento rin sa akin na, "Ano ba yung napili mo sa kanya na wala sa akin?" Sabi po ng karelyebo ko. Sinong nagsabi nung linya na anong napili mo sa kanya na wala sa akin? Ang kaibigan din niyo po. Kasi yung kaibigan niya na kampi sa akin, kumbaga po hindi naman nakikipagkampihan. Para bang gusto niyang malaman ko na yung totoo. Parang binubuko niyo na, "Huwag mo na ituloy, masasaktan ka lang." So, you So parang mean yung linya na yun na ano bang meron sa kanya na wala sa akin? Yun yung tanong nung na-scoop nung kaibigan mo dun sa lalaki? actually, ang nagsabi po nun yung karelyebo ko. Sabihin na Yung lang po natin karelyebo. pangalan na si Berto. Berto na lang po yung pangalan natin. Berto. Okay, pangalanan natin siya. Itago natin siya sa pangalang Berto. Tama? Opo, habang nagiinuman kasi po sila, narinig ng kaibigan niya na, "Ano bang meron diyan kay Mark na wala sa akin? Bakit mo siya ginusto? Samantalang ako naman yung nagmamahal sa'yo." Nagiinuman po sila nun eh. Pero alam nito ni Berto na magkarelasyon kayo nung babae. Yes po. Magkatali kasi sila magkaibigan. Magkaibigan Hindi sila? Hindi man po totally kaibigan. Parang kasi magkakatrabaho din po kasi kami. Mhm. Mark, Kumbaga, medyo lumayo yung boses mo dun sa mikropono ng cellphone. Pwede mo pang ilapit yung bibig mo. okay po, okay po. Wag lang Hindi po masyadong sobrang lapit kasi kanina pumuputok ng very light. Oo. Okay, wala pa tayo sa putukan na, okay? Medyo matagal pa. Ayun na nga po, magkakasama lang naman kami sa trabaho. So, hindi ko naman kasi alam na mayroon pala siyang nararamdaman doon o sadyang nadala lang niya yung inuman. Hindi ko kasi masagot po yun eh. Mhm. Yun kasi yung gusto kong malaman bakit ganun kaya siya sa akin. So bakit siya Nagbago. sinungaling din sa'yo in the very first place? Nasabi niya matutulog siya pero nakipag-inuman pala siya. Yes po. So, may intention, ewan ko. Hindi ko po masagot kaya gusto ko pong maintindihan ano ba yung gagawin ko. Ay, nandito na tayo sa advice giving portion. Sayang. Naghirapan kasi ako na sitwasyon ko na ganun po na paglalaban ko siya pero hindi naman niya pala ako mahal. Pero nung una, minahal ko siya kahit hindi ko siya gusto. Ano bang status Dahil nyo alam- ngayon ni girl? Wala na po. What do you mean Mas wala pinili- na po? Nakipaghiwalay po siya sa akin 1 month ago. Kasi Oh, mas pinili niya yung taong nakainuman niya lang ng isang beses na naging sila na. hinabol mo siya? Hinabol ko po. Pero kasi yung taong karelyebo ko kaibigan ko rin po Kami po matagal na sa isang kumpanya sa 11 years. So parang binigyan kami ng pagkakataon ng boss namin na paghiwalayin kami sa ship. Kasi kami yung katiwala niya. Mag-best friend na rin naman kayo. Pero hindi ko akalain na gagawin ako ng kaibigan ko. Nahirapan po ako.
So, best friend mo pa ang umagaw sa girlfriend mo? Yes po. Anong reaction mo dun sa best friend mo? Kinonfront mo ba siya? Dahil malawak ang pag-unawa po. Dahil meron po kaming katungkulan sa trabaho, ay namin bigyan ng pag-usapan kami ng mga tao na ibaba ang aming posisyon para sa babae lang. Sa isang trabahador lang din. Siya pong, staff din po namin siya. Then dalawa kami ng best friend ko na si Berto. Ang nagtuturo o nag-guide sa girlfriend ko dati. So hindi kami nag-away, hindi kami nagsalitaan. Dahil ayaw po namin masira ang aming posisyon po namin o pag-usapan kami ng mga tao. Napaka-professional mo, Nagpaubaya po ako sa kanya. Sabi ko sa babae na, kung di ka na masaya, balik ka sa akin. Tatanggapin kita. Pero ganun po, isang araw pa lang po kasi naghiwalay. Nagsama na agad po sila. So, yun po yung hindi ko kayang matanggap na tinanggap niya ako ng buo, ng ganito ako. Tapos iiwanan niya lang ako ng ganito lang. Parang basura lang itatapon niya lang ako. Namimiss mo siya? Siyempre po. Dahil hindi ko man alam na magkakajowa ako ng babae. Natanggap niya ako eh. So natuto akong magmahal ng ganun. Bago So, tong hinahanap babaeng siya. to, sino ka relasyon mo? Lalaki, babae? Bisexual din po. Bisexual na lalaki? Yes po. So, anong mas masarap? Tahong o talong? Tahong. Ano? Tahong. Tahong. So, hindi ka na babalik sa talong? Hindi. Kasi napamahal pa ako sa akin. So, hindi ko naman. Napamahal ka o nasarapan ka? Pwede. Magaling ba? Oh my God. Pwede ba yun dito? Yes or no lang naman yung sagot. Yes. Masikip. No. Maluwag. Pero syempre masikip. Hindi, masikip pa rin yung nararamdaman mo ngayon, di ba? Yes po. Hindi maluwag Hanggang yung, ngayon, hindi pa rin maluwag sa loob mo yung mga nangyari. yes po. Sariwa pa rin po. Dahil hindi ko kasi matanggap yung kakahiwalay lang namin. Magka-live-in partner na. Kung hindi nyo lang po nasasabi, yung si Berto po na yan, isa rin pong bisexual. Hindi kaya may relasyon? May gusto rin siya sa'yo dati, kaya inagaw niya sa'yo yung babae? Hindi ko po masabi eh. Ay, may ganun may ganun parang pakiramdam? Wala po kasi akong naramdaman sa kaibigan ko. Mark, sandali lang may naririnig akong feedback dyan sa linya mo. Okay lang pa mute muna nung TikTok live or ng radio dyan? Meron ba? Wala po, electric fan lang po yun. Electric pan lang. Ba't naririnig ko yung sarili ko? Ang guni-guni ko lang. Anyway, Mark, anong plano mo ngayon? Gusto ko lang, hindi ko pa masabi kasi masakit kasi damdamin ko eh. Actually, kahapon pa po ako tumatawag. Na-tiyempo po ako sa inyo na masagot ako ang tawag ko. Kasi habang naririnig ko yung mga kwento dito, medyo ako nasasaktan. Naiisip ko yung mga ginawa niya sa akin. At maraming salamat na pinagkitawalaan mo tong programa to tsaka ako para mabahagian mo nitong nararamdaman mo. Hanggang nga po nung natapos na kayo ng programa, pilit ko po rin kayong tinatawagan. Kasi hindi ko kasi ako makatulog. Kaya nga ikaw yung una kong tinawagan din ngayon kasi ikaw yung sumagot sa akin, nag-reply sa akin. Tapos nakita ko doon sa history ng Viber message mo sa akin na grabe yung pagtawag mo simula kahapon pa. Yes po. Sobra kasi akong saktan kasi ako eh. And I understand. Yes, mahal ko kasi yung tao.
Ganito, no? Kung meron kang mensahe dun sa babae, bibigyan ka ng pagkakataon makapagbigay ng mensahe sa kanya. Anong tawagan ninyo? Love po. Love na naman kagabi, love din. Ano ba naman? Yes. Asawa ko, love din tawagan namin. O, sige na, bigyan mo na ng mensahe si love. Love, gaya nga ng sabi ko dati, kung di ka na masaya, tatanggapin pa rin kita. May second chance pa naman eh. Pero sana, kaya mo pa rin akong tanggapin ngayon. Kahit iniwan mo ako, mahal na mahal pa rin kita. Sana bigyan mo ako ng pagkakataong makausap ka in person dahil wala tayong closure na maayos. Medyo hirap ang damdamin ko ngayon. Yun lang, yun ang love. Kung sakali ba na magkausap kayo ni love, tapos ang marinig mong sagot sa kanya ay hindi na talaga siya babalik sa'yo, anong magiging response mo dun? Tatanggapin na lang po. Papalayain siya. So meaning inaantay mo lang talaga yung sagot niya na hindi ka na talaga babalikan. Kasi hindi ko kasi masagot kung bakit niya talaga ako iniwan. Hindi ko masagot ano ba yung dahilan. Dahil ni minsan hindi naman kami nag-away. Hindi kami nagkalaki, taasan ng boses. Dahil lahat binigay ko naman sa kanya dahil mahal niya nga ako. Pero nagulat lang ako. After 2 months, ganun, 1 month, naghiwalay kami, 1 month na po. So, nagbagong ihip niya dahil doon sa taong yun. Actually, magkakasama pa rin po kami ngayon. Yun kasi yung mahirap na hindi kami nag-uusap sa trabaho dahil magkaiba kasi yung shift po namin. Gaya po, morning shift po ako ngayon, siya PM shift. Actually, naka-duty siya ngayon. Sana naririnig niya. Yun po. Actually, nakikinig sila siguro ngayon ng Love Radio. Dahil lagi po namin kayong pinakikinggan online. Maraming salamat. Sana naririnig mo ito yung message ko sa'yo. Gusto mo inom na tayo ngayon? Tara, shot na. Parang ito yung mga oras ng sarap uminom, no? Pagkatapos ng tawag mo Mark, iinom na lang natin yan, i-beer call natin yan, yung mga ganon. Kasi, alam mo, ang hirap din talaga ng pakiramdam na iniwang ka bigla nung taong nagpakilig sa'yo, nagparamdam sa'yo na tanggap ka, tapos isang araw gigising ka na hindi ka na pala niya tanggap, iba na yung pinili niya. Parang anong pagluloko tong ginawa mo sa damdamin ko? Di sana di mo na lang ako ginulo. Ganda kasi ng buhay ko dati. Bigla na lang siyang pumasok sa akin tapos ganito na lang. Ganito na, wala man lang paliwanag. Bigla na akong iniwan, isang inuman lang. Wala na, iniwan ako. Baka naman kasi pagkatapos ng inuman nila, imbis na pulutan yung tinikman, yung kainuman. Actually, siguro tama po kayo, sabi ng kaibigan niya, doon siya natulog syempre, sino ba namang kasama mo sa pagtulog, di po ba? I pray for your healing, Mark. At sana ito ay isa sa mga panimula, no? O isa sa mga daan para tuluyan kang humilong. Nararamdaman ko mabuti kang tao. And genuine yung pagmamahal na kaya mong ibigay sa isang tao. And deserve mo na maibigay itong klaseng pagmamahal na ito sa taong kasing genuine tulad mo. Mark, masisinghot mo na ako. Sorry po. Mark, salamat sa pagtawag mo, ha. Meron ka pa bang gustong mensaheng ibahagi sa amin? Wala na po. Gusto ko lang ilabas yung na matagal ko nang gusto ilabas. At sana nakatulong kami sa paglalabas mo ng
ng bigat ng nararamdaman mo. Yes po. Kagabi pa po talaga ako gusto kong ilabas 'to. Ayan. Kaso tapos na po yung programa. Mhm. Maraming salamat, Mark. At sana tuloy-tuloy ang pagkain mo ng tahong. Kahit hindi na dun sa ex mo, okay? Yes po, yes po. Thank you po. Ingat, Mark. God bless. Bye. Thank you po. At yan po ang ating top secret sharer ngayong gabi, si Mark, 33 from Las Piñas. Alam mo yung nangyari kay Mark? Parang feeling ko nangyari na rin yan sa akin back in 2015. Since tayo lang naman yung nag-uusap ngayong gabing to, share ko na rin sa inyo tong parte ng buhay ko na hindi ko masyado sigurong naibabahagi. Pero kung matagal ka ng listener ko, malamang alam mo na yung nangyari sa akin ito. Meron nanligaw sa akin, sikat. Ako hindi ko nga pinangangalanan eh. Dati sikat. Pero yun nga, nanligaw, padala pa ng bulaklak dito sa stasyon. Kumbaga, na-fall na ako. As in, kumbaga parang ang bait, ang generous, ang bango, ang pogi. Parang so good to be true. Kaya lang pangit boses. Pero sabi nga, you can't have it all eh. Pero so good to be true. And si Boy Pindot, witness siya nun, intern pa siya dito. Kita niya, bumibisita dito sa Love Radio. Tapos, nagpakilala sa mga magulang ko, nagsabing manliligaw. Tapos, after 3 months of dating, bigla na lang unti-unting lumalayo tong taong to. Parang nararamdaman ko na hindi na siya ganun ka-active mag-reply sa akin. Nagchat-chat kami pero alam mo yun, pambungad na lang sa umaga tsaka pang-ender ng gabi. Good morning and good night. Samantalang dati meron pang kumain ka na ba? Anong ulam mo? Or anong ginagawa mo? Nakapag-record na ba kayo? Puro mga ganon yung usapan. Tapos biglang nababawasan sa paglipas ng araw hanggang sa dumating yung araw ng birthday ko. Ang bati lang sa akin, happy birthday. Wala pang period wala pang smiley, walang emoji. Na-fall na ako dun sa tao. So ngayon, parang naisip ko, anong nagawa kong mali? And that was the first time na nag-entertain ako ng manliligaw sa buong buhay ko. So parang pakiramdam ko, bakit? Genuine naman ako Totoo naman ako nagbigay ng pagkakataon. At pakiramdam ko rin namang totoo yung binigay mo sa aking pag-alaga, pagkalinga, pagmamahal. Tapos hindi pala itutuloy. Tapos after few months, nalaman ko, boom! Naging sila na nung isa palang nililigawan. Tapos may lumabas na nag-trending online na na parang may mga dates doon na overlapping. Habang magkausap pala kami, nag-uusap na sila nung isa. Although hindi naging kami, pero nasaktan pa din ako. Tapos na-realize ko nga, after few months, hindi agad-agad marirealize yun Siyempre, naiyak-iyak pa ako, nag-move on pa ako, pumunta pa ako ng Baguio, nagsagada pa kami ni Laika Barista para makamove on ako. Kasi ang sakit nung nararamdaman ko parang nagbigay ako ng pagkakataon, tas parang sinayang, tas genuine ako, pero biglang hindi pala genuine yung pinaramdam sa akin. Alin dun yung totoo? Saan ako nagkamali? Saan ako nagkulang? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Parang ganun Ganun yung nasa isip ko. Wala akong konkretong natanggap na rason kung bakit kailangan na niyang umalis. And I find it so unfair dun sa taong pinag-alayan mo ng atensyon at pagmamahal. Yung taong ginulo mo, kumbaga, pumasok ka sa buhay ng tao, kung lalabas ka, magsabi ka din. Have the balls na sabihin na hindi mo na ako gusto. Kasi some people need to hear it. Na hindi na kita gusto, it will not work for me.
And I appreciate those kinds of people na kayang magsabi, na kayang mag-verbalize na ayoko na, tapos na tayo kasi hindi na kita mahal. Masakit pero madalas yun yung kailangan ng tao eh. Na mapakinggan para tumigil na siya, kakatanong dun sa sarili niya kung bakit siya iniwan. Kung anong mali sa kanya. So tatandaan mo, kabisyo, na kapag iniwan ka, walang mali sa'yo. Sadyang hindi ka lang talaga pinili dahil iba yung preference niya. At pag hindi ka na kinausap, kahit wala kayong closure, that is already the closure that you need to move on. Kailangan bang mag-aksaya ng oras? Minsan, sige, kung kaya rin naman, kung kaya mo, kung kaya ng enerhiya mo. Kung kailangan mo talagang mag-aksaya ng oras o hindi siya pag-aaksaya ng oras sa'yo kasi kailangan mo siya eh. Kailangan mo yung sagot na yun na marinig mula sa bibig niya. Kasi habang hindi mo naririnig yun, maraming tumatakbo sa isip mo. Na bakit, paano, saan ako nagkulang, anong mali sa akin. And it will haunt you. And it will stay there until may marinig kang sagot mula dun sa taong involved. Mula sa taong nang iwan. But again, walang mali sa'yo. Sadyang maling tao lang yun. Na kailangan lang dumaan sa buhay mo. And choose the person who chooses you. Yun yung na-realize ko sa buhay. Napakaiksi ng buhay para habulin yung isang taong hindi ka naman pinipili. Kaya piliin mo yung taong pinipili ka rin. Yung taong kaya ka rin ipaglaban. Yung taong handang mamatay para sa'yo. Yung kaya kang tanggapin. Hindi pwedeng sa umpisa lang niya kayang ibigay yun. Dapat consistently kahit medyo mahirap. Ikaw yung patuloy na pinipili sa mundong ito. And I hope you find that kind of love. Because you deserve that kind of love. Yung ikaw lang yung pinipili. At wala nang iba pa. Hindi yung meron lang nakainuman dyan sa gilid. Boom! Wala lang, nai-share ko lang sa inyo yun. And then I realize, kaya ako nasaktan kasi it was just my pride. Pride ko lang yun. Pride ko lang na nasaktan, kaya ako nasaktan. Kaya talaga ako nasaktan. Pero hindi dahil sobra ako nagmamahal. Kasi yung tao nagmamahal, ang sasabihin niyan, kung saan ka maligaya, doon ka. Kung hindi ka na masaya sa kanya, kung ako ang nagpapasaya sa'yo, di bumalik ka sa akin. That is love. Eh yung akin, hindi, ayoko na siya, no? Feelingero! Charot with a rot. Anyway, sumapit yung oras para kayo magpaalam. Baka kung ano pa ma-share ko sa inyo. Tama na. Sarado na ang karinderya. Sarado na palang tindahan. Nakapiling ang bus sa Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. Bukas ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, this is Top Secret.